Okay, magandang araw mga sir. Sa video ito, meron tayong bubuksan dito na Kawasaki Badja City 100. Okay, walang hatak ito. Mahina yung hatak niya. So ano ba yung dahilan bakit mahina ang hatak ng motorsiklo? Misang kahit bago pa yung lining natin, mahina pa rin yung hatak niya. Okay, buksan muna natin. Papakita ko sa inyo ang isa sa dahilan ah, kung bakit mahina ang hatak ng motorsiklo natin. Kahit na bago pa naman yung kanyang Uh, lining. Okay, so buksan muna natin para uh, makita nyo rin yung pagkakalas. Okay, dito nilagyan natin ng basahan tapos tanggalin natin yung tatlong ah, uh, tornilyo ng sa oil pump rotor niya. Okay, kailangan natin gumamit ng castle wrench para matangkal nitong castle nut. Siyempre, impact, impact wrench din para hindi tayo magpupukpok. Okay, iwas damage sa uh, nut. Okay, ngayon matatanggal na natin ng uh, rotor nito. Okay, dito meron yan kunya. Mamaya oh, papakita ko yung pagbalik. try ko lang gamit ang 19mm na sakit tanggalan natin ang nut ng uh, clutch Okay, dito mayroong washer yan, tapos mayroong bushing. Mamaya pag natin, papakita din natin para doon sa mga bago pa lang. Okay, ito na yung natanggal na natin, nalinis na rin natin. Ito yung sinasabi ko na isa sa dahilan kung bakit ah uh, mahina ang hatak na. Ayan o, oh, malalim na ito masyado. Ayan, masyado ng malalim yung hukay nito. Kaya yung lining natin, kahit bago pa, ah uh, madali siyang mag-slide. Okay, so ito po ang dahilan. Uh, isa sa dahilan niyan. Kaya papalitan natin nito na replacement lang, takasago. hundred uh, 450 pesos lang po ito. Pero pwede na ito mga boss. Yan, so makita nyo naman yung bago pantay na pantay dito. Unlike doon sa uluma na malalim na yung hukay niya. Okay. So ito namang kapartner niya. Okay pa naman ito. Ayan o. So konti pa lang yung gasgas -gas niya. Kaya hindi pa natin pinalitan. Okay. Asimbol din na natin. Okay. Dito. Ang kamada. Uh, itong lining. Mabago na rin ito. natin sa langis. Okay. Lining muna. Tapos uh, clutch plate yan so kahit bali ablator mo naman yung plate or lining okay naman yun yung walang ano dyan yan until alternate lang no, lining ang mga na tapos uh, clutch plate yan so wala namang gawi yan. basta lining tapos clutch plate yun lang hanggang sa matapos mo maubos mo yung Pali lima yung lining, apat yung uh, clutch plate niya. Okay. Ngayon, yung uh, isa dito, yan, ko, itong isa, ilihis lang natin. Kasi nakalihis to nung binaklas natin. Sa ibang motor, hindi naman nakalihis. So, kahit naman hindi mo ilihis yan, uh, okay rin naman yan. Pero dahil nakalihis yung isa, so, ilihis din natin para nagaya lang natin yung uh, lumang, yung dati nakakabit dito. Okay, tapos lagay natin yung spring. Okay. Bidisan na natin yung ano natin. Okay. Nagamit tayo para mabilis lang uh, bumaba yung uh, nut uh, bolt nya. Kaya gumamit tayo ng uh, impact range. Pero ang final pa rin na higpit ay itong ating T-range pa rin para maramdaman natin yung higpit. So bali kanina alalay lang yung uh, piga natin ng Uh, impact wrench para lang mabilis lang na, na lumubog yung uh, mga bolt nya ok ngayon ikabit na natin ibalik na natin yung mga pyesa syempre washer muna okay tapos bushing bushing dito okay tapos uh, lagyan natin itong clutch housing Yan. tapos uh, washer merong washer dito okay tapos itong kinamada kanina natin na uh, ang mga lining okay tapos nut so dito sa nut wala na siyang washer sa ibang motor merong washer so ito wala na siyang washer okay so 19mm na uh, socket Siyempre, impact wrench. So, mayroong kayong ah, uh, kung wala naman, pwede namang mano-mano din. Tapos, lang. Pero, importante talaga, meron tayong impact range kasi madaling, ah, mandaling ang trabaho. So, ito yung ano, yung kunya na sinasabi ko. Okay, lagay nyo lang dito. Tapos, itapat nyo dito sa gatla. Yan, mayroon namang gatla ito. So, dapat nakapasok yung kunya doon sa gatla. Yan. Siguraduhin nyo na eksakto yung uh, kunya para umikot siya para sumabay siya sa ikot. Ayan, malalaman nyo naman pag inikot nyo, ayan o, oh, kumakagat siya. So, ibig sabihin, ayos yung kabit natin. Okay, tapos washer. Tapos, lagay natin ang ah uh, castle nut. Okay, siyempre castle rin gamit natin para Uh, taman tama lang siya diyan. Okay, tapos sigpitan na natin. So, kung papalit ng lining, ganoon din po ang gagawin nyo. Ganito rin ang uh, procedure. Madali lang po yan mga boss. Kahit manood lang kayo nito, meron na kayong idea. Okay, tapos lang natin ng bolt nyo na tatlo. Okay, konting uh, higpit din pero tama-tama lang yun. Pitik-pitik no? lang po ang paghigpit. Huwag masyadong todo. Okay. Siyempre yung bearing lagay nyo dito. Kasi dito tatama yung post rod natin. Huwag no? yung kalalimutan yan. Okay, tapos ito yung post rod. Lagay nyo lang dito. Yan, dapat lubog yan. Dun, meron niya naman siyang gawi. Meron siyang lagayan dyan. Ikotin nyo lang ng konti yung arm niya. Yan, tapos pasok nyo. So, dapat ganun ang pwesto. at tapos ibalik na yung cover. Okay. So, yun lang po mga boss. Ang, kung magbabaklas kayo sa side ng class ng Kawasaki City 100. Okay, kung meron kayo natutunan, please like na lang sa video natin. Maraming salamat sa inyong panonood.